Lamig na dito. Dito na daw, Pakalat River. Kilala ang mga Tarom Pangasinan sa mga atraksyong pangturista gaya ng hot spring, talon at ilog. Madalas ngang dayuhin ng bayang ito ng mga biyahero tuwing linggo at lalo na sa panahon ng tag-init. Sa videong ito ay atin namang bisitahin ang Pakalat River na matatagpuan sa Barangay Pakalat, mga Tarom Pangasinan. So dito tayo dadaan. Diretsuhin lang daw natin to. So meron sila ditong cottage available, 300 pesos ang isang cottage na for. Okay, so dadaan na tayo dito sa may hanging bridge. Nakakatakot to kasi kawayan lang, parang hindi tayo kayang i-hold nito. Hello sir. Hi. Namaste kayo. Ano pangalan mo? Kenneth. Ikaw? Pangalan, ha? Di mali. Ikaw? Pangalan mo? J-Mac? Ah, kala ko J-Mac. Pengin. Ay, bago lang to? Wala, nice. Tara mga biyahero, at sabay-sabay nating libutin at silipin ang mga pinakatinatagong yaman ng Pilipinas. Hindi tayo maliligo dito mga biyahero kasi uulan na rin. Isang mapagpalang umaga mga biyahero. Welcome back sa ating YouTube channel at nandito tayo ngayon sa may Daang Katutubo, dito sa may Mapita View Deck. So kakagaling lang natin dito sa may mga Tarom River. So nagpahinga tayo dito sa may Mapita View Deck na matatagpuan dito sa may Aguilar, Pangasinan. Ngayon naman, ito na yung pagpapatuloy ng ating adventure dito sa Pangasinan. Pupunta naman tayo dito sa Pakalat River na matatagpuan sa mga Tarom, Pangasinan. So ito yung, andito tayo ngayon sa may Daang Katutubo. Ito yung kalsada bago nyo marating yung Mapita View Deck. Makikita nyo dito off-road yung lagay ng kalsada dito. So kayang-kaya naman i-beat. Naka-Corsa tire tayo. Ayan, sa harapan natin sila Michael tsaka si Mark. So wala tayong signal ngayon, hindi natin masa-search or hindi pa nagpapakita kung gaano kalayo yung pupuntahan natin. Ayan yung Pakalat River na sinasabi. Doon tayo maliligo ngayon. At napakainit ng panahon dito sa may Aguilar, Pangasinan. Makikita nyo naman kung gaano kaganda yung lokasyon natin. Wow, Scenic Road, isa sa pinakamagandang kalsada. Kapag natapos to, ito yung expected na kokonekta sa may Zambales. So mula dito sa Aguilar, Pangasinan, konektado doon sa Santa Cruz, Zambales. So mas mapapadali yung transportation, lalo ng mga locals dito. So mas mabilis nilang maabot yung Zambales. Up. Alright, so nakalabas na kami doon sa may kalsada na papasok sa may Daang Katutubo. So nandito tayo ngayon sa may Romulo Highway. Bale mayroon tayong 45 minutes na babagtasin para marating itong Pakalat River. Ayan, 25 kilometers.
Manggan ba? Umangan. Meron pa tayong 34 minutes, 16 kilometers left sa ating biyahe. Oras natin 11:13. Andito tayo ngayon sa may Mga Taram, Pangasinan. Ayan, malapit tayo dito sa may Mga Taram Town Plaza. Hanap lang tayo ng kainan bago tayo dumiretso doon sa may Pacalat River para may lakas tayo. Medyo mainit, magtatanghaling tapat na. Ito pala, Town Plaza ng Mga Taram. Maganda siguro dito pag gabi. Okay, tapos na tayong kumain dito sa may inasal dito sa may Mga Taram, Pangasinan. Andito pa rin tayo sa may Romulo Highway. At malapit-lapit na tayo doon sa may Pacalat River. Meron na lang tayong 26 minutes at 12 kilometers na babagtasin para marating itong ilog na ito dito sa may Mga Taram, Pangasinan. Yan, lumagpas tayo dun sa isang daanan. Dito na lang tayo sa may lokal ng Sapang, Bugtong Bulo, Barangay Hall. Yan, meron tayong 20 minutes, 7.8 kilometers. Oras natin ay 12:40 ng hapon. Dito pa rin tayo sa may Mga Taram, Pangasinan. Grabe, trick yung araw. Ayan, dito na tayo. Malapit-lapit na rin. Hindi nila alam yung kalsado. Hindi alam ng Google Map ang pangalan ng kalsada na to. Barangay Bugtong Bulo, Mga Taram, Pangasinan. Ito pala yung barangay na yun. Medyo hindi maganda yung road condition dito. Sarap dito kung meron ka ditong bahay, payapa lang. Mainit nga lang. Wow, grabe to. Ayos tong ilog nila. Ang palayan na to, ang lawak. Mais. Hindi pala palayan. Ay, hindi palayan din.
halo. May mais, may palay. Grabe, bundok ko. Uy. Ano yung barangay Sapang, Mga Taram, Pangasinan. Oh. Ang ganda nitong dinadaanan natin. Naalala ko yung daan doon sa may Bulinaw. Ganito rin yan yung papunta doon sa may falls. Yung tatlong falls ata nila doon. Ganito rin yung daanan doon. Napaka parang liblib. At saka dito sa may Abra, yung papunta ng Kaparkan Falls, ganito rin yung kalsada. Yung pala yan, uy. Wow. Malapit na tayo. 2.7 kilometers na lang. Meron tayong 8 minuto. Oras natin 12:58. Mag-aalauna ng hapon. And meron sila dito mga rice terraces. Oh, may aso. May sunog. Lapit na, 4 minutes. Ang ganda ng dinadaanan namin talaga. Ito yung taniman nila dito. Wow. Op. Barangay Kalumboyan Sur. Barangay Kalumboyan Sur. Ayan, ito yung Sitio Lawak. Dito tayo pupunta, left side. Balik. Shoutout sa mga bata na nandito. Thank you sa inyo. Ito pala yung right side. Tingnan natin, hindi ko masyado na gets, pero basta dun sa may Kalumboyan Sur. Hindi ko siya masyadong marinig eh. Medyo mabilis din magsalita, pero thank you pa rin sa grupo ng kabataan na nakausap natin dito sa may ano na to? Lawak. Right side Kalumboyan Sur. Ang dami naglalaro yung baka. Ayan, so ito yung intersection kanina. Ito yung pinasukan natin, yung Sitio Lawak. So dapat dito sa may Kalumboyan Sur. Pag galing kayo dito, right side.
Ikita natin dito yung kabundukan. Hindi ko lang alam kung sakop rin ng Pangasinan yan or kung dyan ba yung daang kalikasan. Malapit na tayo, may ilog na dito eh. Yan, may ilog na dyan. Ito, ilog na yan. Oh, malinis din. Malapit na tayo. Ito na yung ilog eh. Ito ata, left side. Ito yun, Kalamboyan Sur, sabi niya. Tokok Bariker. Alright. Alright, so dito tayo dadaan. Diretsuhin lang daw natin to. Oo, haha. Grabe naman this. Off-road. Malala. Diretsuhin natin to, tas kaliwa daw. Upo. Wow. Dito pala, tapos left side daw. Yan pala yung checkpoint nila. Tapos ito yung Barangay Chapel, Bacalat Child Development Center. Ayan, malapit-lapit naman na siguro tayo. So meron lang tayong ticket na binayaran doon sa may checkpoint, Barangay Hall ata yun. 10 pesos ang isa. Yun o, ganda dito. Bacalat River, straight ahead. Ayun, malapit na. Ang ganda ng palayan dito. Wow, nice view. Wow, ito pala yun. Parang irigasyon. Pay parking. And may pay parking dito. To Hanging Bridge to Borobor. Okay, so Mabero dito tayo nagpark. Yan, dito tayo ngayon sa may Bacalat River. Okay, so dito yung Hanging Bridge. So meron sila ditong cottage available, 300 pesos ang isang cottage na for rent. So pwede yan 7 AM to 6 PM. Open yung rentahan ng cottage nila.
May grupo ng kabataan mga bero na nagbebenta ng lumboy or ng duhat. So 25 daw yung isang plastic ng yelo. Hindi pa. Kasi mga bero, makikita natin dito yung dami ng tao na mayroon ngayon dito sa may Pakalat River. Okay, so dadaan na tayo dito sa may hanging bridge. Nakakatakot to kasi kawayan lang, parang hindi tayo kayang i-hold nito. Oh my goodness. Kakaiba to. Andun na. Kakaiba to sa mga nadadaanan natin dati na mga tulay. Kasi yun, bakal. Steel bridge. Ito, kawayan. Parang natutok tulo. Parang babangking ko naman. Hindi naman siguro ito babangking. Dahan-dahan lang tayo. Mga bata. High vlog daw. Hindi pala masyado malalim yung tubig. Hi. Hello sir. Hi. Hello po. Ay. Makatakot. Makatakot. Ito, dito lang ako natakot na bridge. Sa lahat ng bridge na dinaanan namin. Ano kasi kung gaano kanipis to. Wala nakaka-experience ng ganyan. Ha? Yung hanging bridge, nakakatakot yan. Gaano, kung gaano kanipis to. Yung literal na bamboo. May support naman sa gitna, pero dun banda 2x2. Nakahanap tayo ng spot dito lang sa binaba natin. Yan yung bridge. So meron tayo ditong spot. Dito na muna tayo maglagay ng gamit. Tapos ligo na tayo. Taga dito lang kayo? Zambales. Oh, Zambales? Ay, kala ko Zambales. Bigyan ko sticker ah. Ano pangalan mo? Kenneth. Thank you. Pangalan? Ha? Di mali. So, pangalan mo? J-Mac. J-Mac? J-Mac. Ah, kala ko J-Mac. Pangalan mo? Ang pangalan niya sa YouTube? Yan, Biyahero. Tapos ito, may mga YouTube din sila. Makita nyo dun lahat, kikita nyo rin dami, alam dun. Oh, shout out nyo mama nyo at papa nyo. Dali. Shout out, Mama Papa! At... Shout out! Shout out kay Noel Mamarel! Shout out kay Jose Dixon Niega! Shout out kayo, halika na. Shout out kay Roniel! So, Mamarel noon! Si Mira! Shout out nga ka pala kay Big Boys. Maraming salamat! Pero meron ditong grupo ng kabataan. Hindi kayo makikita sa camera, ayaw yung pakita. Ayan, so bibili tayo ng lumboy. Wait lang. Bigyan na tayong stickers. Pengin. Ay, Bago lang to. wala na tayo stickers. Naubos yung stickers natin. Ito yung lumboy, 25 daw yung isang plastic. Benta ng mga bata.
Ano pangalan ni Sir? Cedric Sunyega po. Sir Cedric. Yan. Shoutout kay Sir Cedric. Shoutout po sa sa All Gang tapos sa po, Perp Gang. Alright. Shoutout Sir Cedric. Shoutout. Alright, so mga pero nandito tayo ngayon sa may store na malapit dito sa may papasok ng Pakalat River. Yan, yung dito papunta sa may left side, yun yung Pakalat River. So meron din dito parang irrigation. Sabi nila Pakalat rin daw to, part ng Pakalat. Ayan, so ganito yung field dito. So ay ganito yung itsura ng irrigation na nililigoan nila dito. Ayan, so nakikita nyo naman. And so hindi na tayo maliligo dito mga biyahero kasi uulan na rin. Ayan, so makikita nyo yung kulay ng kalangitan. Malapit na umulan mga biyahero. So nag-uwian na rin yung mga turista kanina na kasabayan natin maligo dun sa may Pakalat River. Okay, so hanggang dito na lang din yung adventure natin dito sa may Pakalat River. Kasama natin ngayon si Michael. Si Mark nagbabanlaw doon. So hanggang sa susunod na vlog mga biyahero. Maraming salamat. God bless and peace out.